Mayochop Channel. Ako nga pala si Francisco Mendoza. Francisco Mendoza, wow! Sa hapong ito, dadalawin natin si Ibi Perez sa pangalawang pagkakataon. Bakit dadalawin ko siya? Kasi naalala ko sa palagi. Kasi ito pa lang si Ibi Perez nung nabubuhay siya. Binili niya yung kanyang mata na ipamigay ko na ano din mangyari sa kanya. Ngayon hanggang ngayon, namangha ko kasi sinabi ng kaibigan ko na yung mata pala niya, yung parang pinakabilog dito, yung parang ano, dinonate niya sa dalaga. Ngayong bata na yun, dalaga na ngayon. Tara, samahan niyo ako at magpapasalamat tayo sa kanya. Okay pa na ako, tinatanong ko saan ang kanyang libingan ni Rico yan. Ako naman, naligaw, papunta dito kay Iggy Perez. Natandaan ko yung may cross pala doon, nandoon siya. Ang natandaan ko, dito yung libingan niya. Ito si Iggy Perez, picture niya. Ito yung mga pelikula niya. Uy! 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 Ay! Sorry! Uy ka lang! Okay lang ako. Ikaw, nasaktan ka ba? You really care kung nasaktan ako? Little Twitter, tara. Aren't you getting tired? Pretending you never... Ito yung mga kumitang pelikula niya sa kanyang mga teleserye. Ngayon, sa hapong ito, bakit palagi ko kung naalala kasi natutulog ako minsan. Kasi, nabalitaan ko sa kaibigan ko na sabi pala niya, pag saan namatay, i-donate yung mata niya. Huwag kong call niya ang tawag. Hindi mo nakapag-spend, hindi mo lang kasi doktor. Pero yun, doon ka mamamangha na parang nahuhulaan mo na kukunin tayo ng Panginoong Diyos. Sa ginawa niya yun, parang natutuwa ako kasi lalo na itong ipagdasal siya kasi kasi sa kabilang buhay siya, may nagawa sa kapagyan sa kapwa. Saka yung bata na ano, na pinagbigyan niya ng La Lake Palisaripo. Parang ang nangyari, parang buhay pa rin doon sa bata yung mata niya. Yung mata niya nakikita nandoon. Parang nababuhay yung bata. Parang kunwari sa akin nangyari, parang siya pa rin yun, di ba? Saka ang alam ko ito na accident ito sa amin sa sasakyan. O alam mo parang yung ito yata, yung parang nabalian sa dito. Kasi sa totoo lang talaga, no? Aminin natin sa hindi, kahit ako na nagbablog, ang hirap-hirap talaga, ang hirap, nakakapagod, nandun yung gutom, paglalakad, kaya lalala pag bagong vlogger ka, ang hirap-hirap talaga kasi lalo yung watch out, tapos panunod, tapos subscribe, nandun pa mismo yung mga kamag-anak mo, manggalaan sa'yo. Ang artista, ganun din. Lalo pag nagsisimula, walang pumapansin sa'yo, wala nakakilala sa'yo. Sa gusto nilang sumikat, kahit puyat na puyat sila, pagod na pagod, tinitiis nila yun habang para lang kumita, alaala sa pamilyang umaasa sa kanila. Ngayon ko lang naintindihan na ang pagbablog, parang artista na rin kasi, nag-aarte-arte ka rin, di ba? Ganun din sila, puyat, pagod, go to consumption, lumuluwas ng ibang bayan para mag-taping lang, pagod, puyat. Kasi nalala ko yan dati nung pag sumasama ako kay Mayor Joey Marquez, kay Alma Moreno nung araw, sa Palibasa lalaki, ang nakasama ko ng si Richard Gomez, sila
sila Tatong Papin, sila Carmina Pidarwi, si doon ko nga nakita si Charito Solis noong araw. Nakita ko rin si Gloria Romero doon. Ang dami-dami ko nakita ng artista. Minsan nag-extra-extra na ako doon. Kahit yung padaan-daan ka lang sa palibasa. Inaapon kaya madaling araw, madaling araw. Doon mo nakikita na ang lahat na bagay pala ang dapat paghihirapan mo parang kumita. Ganon din siya. Nag-taping sa ibang lugar. Tapos siguro sa antok ng driver na nabundol sila. Ayun ang nangyari sa kanya. Kawawa. Sana naman, katulad kong bagong vlogger, sana tulungan naman niyo ako. Nagsisikap ako talaga parang makatulong na ako sa ibang tao na naghihirap at lalo-lalo yung mga sakit. Pag napanood niyo ang aking vlog, talagang laking tulong sa akin yan kasi katulad kong walang-wala. Maraming salamat. Tsaka ang gagawin ko lang nakaikipit, ipag-pray natin sila kasi pag galing sa inyo ang pagdarasal, ipipigo yan. Maraming salamat.